conditioner. Pag mix natin. So, pagka ginamit daw natin yun, coffee and conditioner ay para daw nireband ang ating hair. So, gagawin natin yan. Pero, pupunta muna ako sa Jollibee ngayon. Papabili kasi sa Simon niya ng lunch. And then, gagawin na natin yung, tingnan natin kung effective ba talaga. Trending siya and viral siya sa TikTok. So, gagawin natin yan para diretsong ligo na rin. Diba? I'm with my dog, my friends right now. Gala-gala muna. Scroll muna tayo. Why you want it here all the time? Gagala tayo? Ha? Where are we going? Where are we going? Oh no! Pilipino, Jollibee talaga. Hindi mawawala ang Jollibee. I used to work at Jollibee. Mahirap siya. Siyempre, kailangan dyan mabilisan. So, medyo mahirap. Pero pagka, sanay ka na. You'll get used to it. So, our next stop will be, we're gonna go to Boba Stores area. There's a lot of Filipino over here. Gusto nyo na makakita na maraming Pilipino at ma-feel nyo na parang Philippines to dito. Punta lang kayo dito. I'm back from the gala kanina. Yan, bubble tea. This is one of my favorite. This is so good. It's milk tea brown sugar. One of the best seller. O, diba? Bubble tea. Baka naman sponsoran nyo naman ako, diba? Everyday. Everyday ako bumibili niyan. So, everyday bumibili ako ng bubble tea. That's one of my favorite talaga. Siyempre, bumibili pa na ako Starbucks. For today's video, trending siya. Nag-viral. TikTok and sa YouTube. Conditioner at saka coffee. Ito yung conditioner. Dahil makapal ang buhok ko, mga 1 kilo yan. Ganyan kabigat yung buhok ko at ganyan kakapal. Ayan. Diba? Nakita nyo? Yan ang aking hair. So, marami-rami yung nilagay ko na conditioner. And, of course, hindi mawawala ang ating coffee. Yan. Yan ang gagamitin natin, ipag-mix natin conditioner at saka yung coffee, parang niriban yung hair mo. So, titignan natin kung effective ba. Wala namang masama kung itatry natin, di ba? So, lagyan natin siya. Hindi ko alam kung mga ilang kutsara eh. So, 1, 2, siguro mga 3. Sige, gawin na natin 3. Yan. Ang dami oh. Tignan ko sa inyo kung gano'ng kadami. Ayan siya, ganyan kadami oh. And then, mix it well. Ang dami ko na ilagay, oh. Halain mo nga naman. Ganyan kadami. Ang bango. Para sarap kainin, di ba? Tsaka yung kulay niya, para siyang chocolate. Ayan. Ayan guys, I'm back. Nakaipit na rin, naka-ready na rin yung buhok ko. Ito-transfer ko lang siya dito. Ayan o, para siyang chocolate. Ang bango. Para siyang dalgona coffee, ganun. Sarap kainin na eh, no? Let's start this one. Okay.
Para ka lang nagkukulay. Pero sana 'di ba umabot sa buong buhok ko. Kalimutan ko maglagay ng gloves. Para din ako nagkukulay, 'di ba? Hindi ko alam kung kakasya to. Ayan, o, tingnan nyo, o. Konti na lang. Ayan, o, konti na lang. Last one. Ito. Hindi na siya kasya. Tignan nyo, ubos na. So, I have to make it again. Make another one. So, gumawa ulit ako ng... So, ayan na siya. Ayan. Mix it well. Medyo ano siya, malagkit. $30. Mag-alarm tayo ng 30 minutes and then babanlawan ko na tong buhok ko. Okay, tignan natin kung ano ang result after 30 minutes. Pero i-blow dry ko siya. See you guys later. Okay, it's time to rinse my hair. Look. Tigas niya, no? Matuyo na siya, actually. Hi! So, ito na ang kinalabasan ng buhok ko. Conditioner with coffee. Ayan. Medyo ano pa siya. Ayan, medyo basa pa. Hindi pa siya totally dry. Smooth siya, tsaka sa ulo. Nagustuhan ko naman siya. Amoy coffee ang aking buhok. Lakas kasing lumamo na itong buhok ko sa conditioner tsaka sa shampoo. Kaya yung 1 cup na ganon, kulang sa buhok ko. Sobrang healthy ng buhok ko. Yun lang guys for today's video. I hope you guys like this video. Don't forget to like, share, subscribe. And click the bell icon so you will be notified if I have new uploaded video. Please continue to support our channel, Bebs TV. Thank you. Please do share. Share. Meron pala tayong paraffle, so just follow the mechanics. Thank you.